Malayo yung pinagkakutan. Putik. Yan po, ubos na yung hinalo namin. Dito, lubog yan. Luto na oh. Ayan po, nag-prepare na naman kami ng ano, ng hahaluin para dun sa CR, islab ng CR. At yan sila, nandyan. Ako ang namiling yan. Halo para sa islab ng CR. Yan si tatay. Lalagyan dyan. Dito may tapat na yung puno na. Ito mo yung ito tayo. Yung bakal nila tayo pupunuin.
Higib tayo ng tubig. Ay nako, hirap. Higib tayo ng tubig dito na lang. 28 lang din. Ilan na lang kung ginagawa mo yung oo, nakita na kasi dito. Sabi ko, pag may problema ka, ito. Ay, ibig sabihin eh. Oh, si Arnel nandyan. Tira, bakit? Yan, hawak tayo ng graba. Kuya Arnel. Kilo. Malayo yung pinaghakutan. Putik-putik pa. Sa paa. Mga bato-bato yung inaapakan. May mga bato yung ano, yung putik may bato sa ilalim. Isa-challenge daw ako ni Cindy. Yung bahay na rin kunada na 1 minute. Ano tilo? Kaya pa? Huh? Kaya pa? Malaki yung buta. Ano? Malaki ng buta. Malaki yung buta? Buta ka kasi may tama yung paa mo. Ako walang buta. Si Tilo nagbuta kasi may tama yung ano, yung paa niya. Last na ba to? Papala pa. At yung ano siguro, pagka-boss namin siguro ng CR. Sa slab ng CR ay uwian na siguro. Kasi yung ulan. Tapos yung materyales sa akutin pa. Dahil yung pinag-akutan. Pumunta doon. Takot.
Bilis. Pasko, Pasko. Ito na. Ito yung mga par. At ito yung bubuhusan namin. Yung ibabaw nitong dito sa CR. Yan. Bali, buhos muna kami bago kumain. Kasi ganun din yun. Kung nakakain na tapos magbuhos, mabigat. Baka mapindix tayo. Eh, pagkabos ito, uwi na. Malambot na. Slab sa deposito. Saan?
pala. Tayo. Ano lang pala. Huwag mo lang simutin para tumigas na dyan. Patapos na rin yan eh. Ito lang ba? Yan, tapos na. Yan po, ubos na yung hinalo namin. Sa dito na, yung albilak na may crit. Dito? O, lubog yan. May pinipili si Carnel. Yung deposito. Gray mo na. Ayan sila sa barracks. May plangana, bombano. May plangana, bombano puno. Tilo. Yun, hugas na ng kamay at paa para kumain. Sakit na paa. Sama mo.